Okay, so meron tayo ngayong project, ang aking DIY push-up bar gamit ang 3/4 na PVC. Magamit para dito sa ating home gym setup. Ito, makita nyo meron ako ng DIY na agility ladder drills. Yan. Tsaka nagkabit din ako nitong pull-up bar na nabili ko sa Facebook. So yan, mga label masyadong madikit. Ginagamitan kayo ng thinner para malinisan na rin yung mga PVC pipes. So, sukat tayo ng 7.5 inches. Sakto na yun sa kamay mo. Then lagariin lang. Ideally, gamit kayo ng lagaring bakal, manipis. Since wala ako noon, ito na lang, nakita ko lagari. Then apat na 1.5. So sinusukat ko siya 1 by 1 kasi makapal yung lagari ko. Then walong 2.25. Kaya lihain yung mga dulo para kuminis. Okay, so kompleto na yung parts natin. Recap ko lang, 4 na elbow, 8 end caps, 4 na T connector, 2.25 8 pieces, 1.5 4 pieces, at dalawang 7.5 para sa handle niya. So ganito yung magiging itsura niyan kapag binuo mo na. Okay, connect mo lang yung elbow dyan.
Then yung 1.5 dyan. 1.5 ito. Okay. Then itong T-connector natin. Medyo maluwag. So lalagyan natin ng cement yan mamaya para kumapit ng maigi. So ayan na siya. So para madagdagan yung iyong support sa gilid, yung mga 2.25 dito. 2.25. 2.25. Then end caps. Okay, so ganyan lang kadali. Medyo maluwag ito isa. So ganyan lang kadali yan. Ito yung iyong DIY na push-up bar. So gagamitin natin siya ng PVC solvent cement para kumapit siya, para fix na siya, hindi na siya gagalaw. Yan yan. So yan, paggamit, cut the pipe squarely, remove the BURS. Yan, nalinisan ko na. Linisin, dapat walang moisture, walang grease. Tapos lalagyan mo lang yung both surface. Tapos insert the pipe fitting. Tapos i-turn mo siya konti. Then wipe excess cement. Okay. So ito itsura niyan. Clear yan. Okay. Gamit lang yan ng paintbrush. Manipis lang. Then yung sa kakabitan niya rin dito. Pasok. Then slightly twist. Ganyan yan. Okay, so tip lang, unahin yung paa. Kasi yung isang nagawa ko hindi masyadong perfect. So ito naman siya. So ito na yung ating push-up bar na DIY. Galing sa mga used lang na PVC pipe na paglumaan na. So yan, fixed na yan. Tibay yan. Ito yung support. So, dito yung kamay niya. For added intensity, pwede nyo itaas yung paa nyo. Like and share the video kung nagustuhan nyo. Subscribe. Ito, may natira pa akong silver paint. Lagyan ko lang siya ng kulay. Yung may sobra pa akong tubo, ang haba. Konti lang pala kailangan. So ayan na siya, silver. Para katerno ng aking silver na barbell. Mukha siya tuloy mabigat, pero gawa lang siya sa PVC pipe. Napakagaan. Okay. Push up bar DIY. Very cheap. Murang-mura lang yan. Okay, so yun, mga nagastos ko dyan 252 pesos kasama yung solvent. Tapos yung mga connector, end caps yan. O itong PVC pipe libre kasi luma na yan.